Pag kinahat natin yung section sa B, papunta doon kay A, magiging fixed yan, magiging cantilever, no? So, pag fixed ya ito yung applicable na formula. So, ibig sabihin, yung B to A, meron siyang, kanito, meron siyang stiffness factor na KBA. So, ah, sorry, ito pala, ano ito siya? Distributing factor formula pala ito sa distributing factor. So, buray na natin. Kasi, ang distributing factor, mamaya pa natin makukuha. Kasi, kailangan muna natin kunin yung stiffness factor. So, napadbans ako. So, ang, ang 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 ano natin ang stiffness factor natin sa B2A kapag ginat natin yung point B na yan, so natural na magiging cantilever yan dahil magiging fixed. So, ito yung applicable na formula. So, that is 4 all over what? All over meron siyang EI. So, which is I. So, yan. Okay lang naman. So, all over L. Ano yung distance? That is 3. So, 4 all over 3 sa B2A. Stiffness factor sa B2A that is 4 all over 3 o simple equivalent of 1.33 yung decimal na lang para mas madali so paano naman yung sa ano natin sa B to C kasi tapos natin yung B to A ito yung stiffness factor niya then B to C naman ang stiffness factor nito is uh, kapag kinat natin yung point sa B at yung point sa C magiging pareho silang fixed so kapag fixed po ito yung formula so that is 4 all over uh, so dito tingnan natin mabuti so that is 4 all over EI. Kaya lang po, ang EI po o yung modulus of elasticity times moment of inertia is meron po itong coefficient, which is 4. So, mangyari, 4 times EI. Eh, ang EI po natin, that is 4. So, 4 times 4. All over L. Ang L po, that is 6 meter. So, yan. So, ang makukuha mong BC is 2.67. So, papunta naman kay CB, eh yung ano naman yung ano naman yung papunta kay BE no kasi tapos na natin yung BA at BC so yung BE na lang. So yung BE naman is hindi na siya uh oh, fixed pa rin pero oh, sorry sorry fixed pa rin. So ito pa rin. So that is 4 times EI. So meron tayong ditong EI which is 2. So 4 times 2 so ibaba natin. So that is BE. So 4 times 2 dahil may EI na 2. So, yan. All over L. Ang distance nito, 1 plus 2, that is 3. So, yan. So, equivalent of what? Equivalent of 2.67. Yan yung stiffness factor natin. So, ito yung kinakailangan para makukuha natin yung distributing, distributing factor dito. So, ngayon, pupunta man tayo kay saan uh, sana ba tayo dito kay CB. Kasi tapos na natin yung BA, BC, and BE. So, ang gawin na lang natin dito naman sa point C, yung CB, CF, at CD. So, unay natin yung CB. No? CB. So, ang CB, uh, yan pareho. So, ito yung applicable na formula. So, that is 4 times what? So, pareho. Pareho silang papunta kay C, papunta kay B, yung C. Meron siyang modulus of elasticity na 4. So, 4 times 4. Kasi 4 ang magagamit natin dahil ano yan siya, hindi siya modified. So, times 4 over L. Ang L, ang 6, ang distance niya, that is 6. So, same lang, same lang po makukuha natin sa BC. So, 2.67. So, natural lang, same, same ang makukuha natin dahil pareho lang po yan. So, katulad lang po ng 150 sa negative 150. So, ito yung sa CB. So, ang ano naman natin, CB, yung CF naman. So, ang CF, dito, is what? C2F. So, that is 4 all over 2 kasi mayroon value yung modulus natin all over L ang L natin that is 1 plus 2 that is 3 so ang CF natin is equivalent of what? equivalent of 2.67 so ang pinaka natira yung CD so ang CD po natin that, that is, what? that is uh, 4 CD that is 4 kasi ang papunta kay C yung C papunta kay D that is uh, fix yan so ito yung siya So, that is 4 times ano lang natin. So, work na natin. Kasi, wala naman siyang modulus of elasticity, elasticity which is I lang. So, all over 3. Eh, hey, sorry, sorry. 3, 3 ba yan? O, 3 naman yung distance dito. So, medyo marumi yan. 3 yung distance yan, ha? 3 meter. So, equivalent of CD is 4 divided by 3 is equivalent of 1.3. So, sir, ano yung DC natin? Stiffness factor. Ang stiffness factor sa DC, ito na yun. Yung 1. So, 1 lang po. So, yan. So, ang gawin na lang natin is ilalatag na natin yung mga value. So, kukunin pala natin yung distribution factor. So, tanda na lang po yung nakukuha natin dito, yung stiffness factor kasi gagamitin po natin yan. So, ilalagay po natin dito sa taas para. So, kasi hindi natin gagamitin ng formula sa si stiffness factor dahil natapos na natin. So, ilalagay na lang natin yung mga value ng ano natin. Mga value po ng stiffness factor. So, ang nakuha natin, ah uh, nakuha natin ba is 1.3 no then bc stiffness factor yan yan yung k kbc is equivalent of 2.67 well actually is 2.667 yan so approximately to 2.67 so kcf eh, kbc and kbe stiffness factor sa key member ba is 2.67 Then, yung member naman sa uh, B, e, K, C, B no? Yung KCB natin, that is 2.67. And, yung KCF. KCF. That is 2.67. So, na-repeat. Then, yung CD. Yung member sa CD, ito na yun, yung 1.3. Yung stiffness factor sa CD, that is 1.3. So ito yung mga kailangan natin sa pagkuha ng uniform distributed load para makapag-continue na tayo sa table. So yan. So burayin natin. So masyadong walang space. So yan. So mamaya ipapakita ko rin yung mga actual kung paano yan mismo na didistribute. Kasi alangan na, ala naman ano lang naman no. So yung uh, ang ipakita lang natin ng solution sa ano wala kayong idea pag yung ano lang uh, yung solution lang sa table so kung paano naman ito inaactual so mas maganda yun para, alam natin so ngayon para aware po tayo so ngayon tingnan natin yung distributing factor so ang formula ng distributing factor so katulad po ng kanina df ab So, ang distributing factor, ito na po yun. Ilalapag natin. So, yung AB, hindi na po natin kukunin dahil nandito na po yung distributing factor niya. Which is yung 1. Kasi common sense po na, na uh, common sense po kapag pin po or hinge or ruler yan, equivalent po yan ng 1. Automatically, ang distributing factor niya, that is 1. Kaya hindi na po natin kukunin yung AB dahil common sense na, na pin yan. So, that is 1. So, katulad po ng C. Ay, yung ano ito siya? Uh, DC. So, that is 1. No? So, ngayon, pignan natin. So, ito fixed kasi. Yung 0, yung F, F, papunta kay F to C, that is 0, kasi fixed yan. So, yung E to B, that is 0 pa rin, kasi fixed. So, ngayon, yung B to C. So, winayin natin yung K, K, ano yun sya? K, B, A. Eh, D para kasi distributing factor na. That is D, distributing, distributing factor, B, A. So, that is, uh, KBA, ito yung formula. KBA, all over KBA. Yan yung formula. Kasi i-repeat mo lang naman. Plus, ano yung mga sakop ng KBA? KBA at KBC at KBE. Di ba? So, yan. So, KB, KBC plus KBE. Kasi yan yung sakop nito. Kaya, kaya dito, uh, ganyan yung ginawa ko dito. Kaya para hindi kayo malito, yung B Is yan yung pinaka-punto, pinaka-point, then ito yung mga sakop nito. So, yan yung mga sakot na lugar niya. So, yan, So, alin mo, pag sinorb natin yan, kasi hindi ko papakita yung lahat ng distributing factor ng isa-isa ko kasi napakarami, no? So, maubos ang oras natin. So, uh, at least, mag magbigay lang ako ng example ng ganito, mga paano sinusorb yung distributing factor ng mga dalawa o tatlo, para may idea na kayo sa susunod dun, sa susunod na distributing factor. So, ano yung KBA? Ito yun siya, 1.33. Yan yung stiffness factor. All over KBA. So another 1.33. Plus KBC. Ano yung stiffness factor sa B2C? That is 2.67. 2.67 plus KBC. KBE pala, sorry. KBE. Yung 2.67. 2.67. So, ang magiging distributing factor mo, pag kinumpute mo yan, is equivalent of 0.2. So, actually, 0.1 yan. 0 uh 0.1999 so approximately sa 0.2 so ito yung distributing factor sa BA 0.2 so ilalagay natin dito 0.2 no so paano naman yung distributing factor sa uh, ano siya uh, BC kasi BA yan so mamang pagtapos natin ng BA ang sunod dito BC ang sunod sa BC that is BE So, equivalent yan ng kung ano yung makinig mamuti. Kung ano yung kinuha mong distributing factor dito, yun yung nilalagay mo dito sa stiffness factor. Yung KBC all over. KBC, repeat mo lang. KBC. Plus, ano yung pinagdaanan niya? Ano, saan siya nagmula? Yung KBC. Ano yung sunod sa KBC? Di ba yung KBA? Bago yung KBE? Kasi yan, ano yung sunod sa KBC? Ano sa yung? KBC. Yung KBA. Ito. So, KBA plus KBE kasi yan yung pinakadulo yung KBE so hindi mo siya pwedeng ilagay dito dahil another yan na joint dito naman sa kabila so KBE so yan so pag ganito ano yung siya KBC ano yung KBC natin that is 2.67 2.67 all over KBC na another 2.67 plus KBA which is 1.3 1.33 So okay lang naman magkakabalik ta dito dahil pareho lang po yung result niyan kasi positive lang naman unlike kung positive to negative na. No? So yan. 1.33 Ano pa? TBE. Ito 2.67, 2.67. So kapag kinumpute mo yan, ang magkukuha mong distributing factor that is 0.40. So ito yung siya sa B ano sa B to C no? So ang B to C, ang distributing factor niya that is 0.40. So yung B to E naman, so burahin natin ito. So So yan. So ang B2E uh, distributing factor ng B ano yung sa B2E no? So yung tira B2E that is uh, KBE all over ano yun sa repeated ulit KBE then plus KBC kasi yan yung nauna bago yung KBE yan diba? KBA, KBA, C, baliktad pala ito, sorry. KBA yung ano, nabago yung C. Kasi sa alphabetical, mas muna yung A sa C. So, alphabetical kasi ito, sumusunod sa alphabetical. So, wala naman problema kung magkakabaliktad lang dahil pareho lang naman yan na operation na positive. So, ngayon, magiging distributing factor mo sa B to E, dito sa B to E, kasi yun yung ibig sabihin ng DF, that is distributing factor. So, KBA, ang KBA, that is stiffness factor ng KBA, that is 2.67. 2.67 all over KBE, another 2.67 plus KBA, yung stiffness factor mo that is 1.33 ang ibig sabihin ng K na yan, that is stiffness factor kaya mas mauna yung stiffness factor, kasi pagdating mo sa distributing factor, kaya kailangan mo yung formula sa stiffness factor yung value pala niya, so plus KBC, ang BC that is 2.67 so pag sinamap mo yan, ang magpapamudyan that is 0.40 So pareho, 0.40. Yan, same lang. So ang distributing factor 1, 0.2, 0.40, 0.40. So dito naman tayo sa CB. So another na yan kasi may boundary yan. Sa madaling salita, ito, sa madaling salita po, ito nakukuha mo nakuha mo na yung stiffness factor nito at distributing factor nito. So dito ka naman, yung pinakadulo. ng pinakadulo that is what? that is masyadong mahabang solution ito pero mas maha, may mas mahaba pa dito yung 3 moment equation kasi sa ano kasi meron yung tatlong method sa three, yung moment distribution which is pare-pareho po magpuan sa sagot sa slope deflection and uh, moment distri distributing method and 3 moment equation same lang po yan yung, siguro ang last topic dito is 3 moment equation sa theory pero bago yan kailangan mo munang mag moving load kasi Totally, ang moving load kasi dapat unang topic pa yan bago pa moment distribution. So, magkakaiba kasi ang mga reference ng mga teaser. So, ngayon tingnan natin. So, that is distributing factor ng C to B. Ano pa yung nakuha natin? That is C to B, no? C to B. So, C to B. So, that is KCB all over KCB plus ano? KCD plus KCD N, T, C, F. Kasi alphabetical, K, C, F. So, ang KCB natin, that is 2.67, 2.67, all over natin sa K, C, -E ito, sorry, sorry, K, C, -F pala, eh, K, C, -E ito, matama, K, -C -E. So, 2.67, all 2.67, plus KCD. Ang KCD natin, that is what? Nasa rin yun? Okay, nakulang ata ito. KCD KCF KC 2.2.67 Ang KC, KC ano natin KC oh, Sorry sorry KC ano yun KC dito tayo no Dito KBA That is 1.33 sorry KCB That is what KCB Ito 2.67 Plus 2.67 plus key C uh, key so ano yung key natin that is 1.33 so ito plus key yan so 1.33 plus key so ang key natin that is 2.67 Yan. So, ang ng value, that is 0.40. So, 0.40 dito, So, pareho sila dito. Natural lang yan kasi nag-balance din yung fix and moment mo dito. So, yung KCF na yan, uh, siguro kayo na pa yung kumuha, no? So, ang magkukuha mong KCF dyan, 0.2. So, katulad po ng ginawa ko, same lang po yun. Ayan, ang magiging, ano yan, uh, si, ang CD mo naman, ang distributing factor sa si CD, point Sorry, CF pala ito, no? So, ito is 0.40. 0.4, nandito yung 0.2. So, same lang po. Ganito yung gawin niyo sa... So, uh, hindi ko na po pinakita dahil may idea na po kayo. So, paano kinukuha yung distributing factor. So, yun. Dito tayo sa... Puray na natin to. Dito naman tayo sa... Kung paano naman kinukuha. Siguro, hindi siya exact dito. Hindi siya magiging exact. Hindi po siya magiging... Ang ginamin ko po, hindi po siya magiging... Makomplete yung number dito, yung decimal. Kasi, maliit masyadong space. So... Importante alam niyo kung paano kinukuha. So ngayon, di, meron tayong this ang ibig sabihin ng this that is distributing factor. And meron naman tayong CO, o ibig sabihin yan is carry over. So ngayon tingnan natin. So i-isolate natin yung uh, ito yung sinasabi ko, i-actor ko. So i-isolate ko yung ano natin na, yung structure natin. So yan. So alin ba 'yan yung structure natin? So yan. So meron naman siyang ito yung point B, no? So yan yung meron another naman dito na. No? Yan yung C. So ito yung A. So wag mo munang wag mo munang pakinggan, wag mo munang isipin yung D, yung D natin dito. Ito kasi maganda pag natol natin. Dito ko muna magfo-focus yung B to C, yung A. Yung A natin ito, yung B natin ito, yung C natin ito. Yan yung muna, hindi diba, Yan muna. Nung kinuha muna natin yung ano natin, yan yung sakop nito, di ba? So meron pa lang ditong ano. Yan. Yan yung E, no? So, kung ilalagay natin yung mga moment, no? So, ilalagay mo natin yung moment. Itong 37.5, ano yan siya? Ang uh, ibig sabihin ito. Itong 37.5, negative yan. Positive ito, eh negative ito. So, ito malamang i-distribute mo na lang dito, no? So, mamaya mo lang isipin yung dito. Kasi, ito kasi, ang tatlo na to, pinagmulan yan, that is point B. Kasi ito yun siya. Yan yung tatlo na yan. Ito, isa, dalawa, tatlo. Ito na yung tatlo na yan. Pero yung point A to B, hindi siya kasali dito sa point na B mismo. So, ibig sabihin, mayroong another na i-distribute -di dyan. So, ano yung i-distribute -di dyan? That is, uh, tingnan natin. Kung titingnan po natin yung fix and moment dito, uh, kung fix and moment dito, ano yung, ano natin, dito, ano yung distributing factor sa A? That is 1. Bakit 1? Kasi hints yan. Nasa formula. So, yung negative 37.5 na yan, pag i-distribute mo yan, i-multiply mo sa distributing factor na one. So, malamang, 37.5 times 1, that is 37.5. Pero, negative. Bakit? Kasi negative yung distributing factor dito. So, negative 3.5. So, dito, okay na. Dito naman tayo sa tatlo. So, BA. Paano ka mag-distribute mag dito? So, wag mo sabihin yung A, i-distribute mo dito. So, hindi po yung gano'n na. So, ang gawin mo, i-add mo po ito. I-add nyo po lahat ito negative 37.5 ito po yung technique dito makinig mabuti eh. kasi ito po yung pinaka pa, pinaka part dito sa distributing pattern. yung negative 37.5 na yan i-add mo sa negative ano yung 3 yan? 3.33 kasi hindi siya nagkasya negative 7 37.5 add mo sa negative, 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 negative 37.3 add, 37 add mo naman sa 150 so malamang ang result niyan that is positive tama siguro agree kayo dyan kasi tingnan nyo yung negative 37 that, uh, minus mo sa negative 37, mag-add po yan, pero negative sign. Pero mas malaki yung positive na 150. Ngayon, pag in mo yan, ang, result, ang makukuha mong result is yun na yung multiply mo dito sa distributing factor. So, kukuni, kukuha muna ko ng calculator para, ano natin, para mas maganda, step by step. <music>